So ito po naging topic ng live ko kanina pero gusto ko na din gumawa ng separate na video para po i-discuss at pag-usapan. Yung pong next generation of Sotos. Ah uh, sila po ang kasama sa mga magtutuloy ng Eat Bulaga for many decades and generations to come, eh. Okay? Uh, nagsama-sama po sila sa isang Christmas party na naging uh, reunion na din po ng uh, Soto brothers. So yung makita niyo po sa picture, ang mga kapatid na si Tito Sen, si Bossing Vic, and uh, of course si Val Soto at si Maru. Si Maru po yung usually behind the camera at uh, hindi po so, uh, hindi po nag-aartista katulad ng kanyang mga kapatid. Pero uh, he also played a role uh, sa pagpapalaki po sa Eat Bulaga. At uh, yung kanilang second generation na mga anak, mga magpipinsan, iba, ba? Um, ko kilala yung isang nasa dulo, pero si of course si Oyo. Yan si Oyo Boy, kan kanyang asawa si Christina Hermosa at kanilang maraming anak. Yan and of course Vice Mayor Gian Soto dito sa Quezon City, napakahusay yan na Vice Mayor dito sa amin. Um, si Wahu Soto, uh, yung pamilya naman niya nasa politika sa Paranaque. Eh, yung, alam ko, yung kanyang misis yata na nakaupo ngayon Hindi ako nagkakamali And of course, ang nasa gitna Si Mayor Vico Soto, Kinuwento ko din sa live kanina na yung aking pagbablog 2019 po ako naging full time na vlogger at hindi ko po magagawa yon kung hindi po dahil sa Vico Serie Nagsimula pong lumakas yung aking vlog nung kinover ko Yung pag, uh, pagkapanalo ni Vico Soto sa Pasig, Vico Serie, Doon po unang sumipa yung vlog ko, nagkaroon ako ng following at uh, ngayon po four years later ay tuloy-tuloy pa rin ako nagbablog and of course very supportive pa rin ako pagdating po sa politika kay Mayor Vico na tinawag ko noon na future of Philippine politics. Talaga napakahusay po na alkalde itong si Mayor Vico and I will support him definitely sa four decades to come sa kanyang political career. Okay, so magkakasama yung magpipinsan at mukhang maganda po yung kanilang kanilang pagsasama. Ito yung mga mga lalaki ng mga Soto. Pero of course, syempre yung kanilang mga kapatid na babae ay, ay uh, uh, very much ano din, very much uh, part din ng mga ginagawa sa It Of course si Shara Soto, naging parte si Chairwoman Lala, of course na ngayon ay nasa MTRCB na uh, si uh, Danica, of course as asawa ni ano ni Pingris, uh? So yung saka yung mga iba pa nilang mga kapatid na talagang talagang uh, maganda yung pong uh, pinapakita sa kanilang mga careers ngayon. 'Di diba? it, it goes to show kung gaano po kaganda yung pagpapalaki sa kanila ng uh, kanilang mga magulang, ng mga ng mga parents nila dito sa Soto family. Eh, so, pinakita ko ito kanina sa live dahil I wanted to share yung pong importance ng uh, next generation. Lalo na po na na-secure na ng Tito Vic and Joey yung pong trademark ng Eat Bulaga. Ito pong next generation na ito ng mga Soto at ng mga De Leon. Sila po ang magtutuloy ng Eat Bulaga uh, at least sa management side. Okay kasi po ang nangyari dahil po sa kaguluhan ngayong taon, medyo blessing in disguise na din kasi po naiayos na nasa TVJ Productions na po yung pong Eat Bulaga at uh, Siyempre in the future Pag nag na yung tatlo Ito pong uh, mga pamilya po nila Ang uh, will take their place Para po patakbuhin uh, Yung pong management side Ng TVJ Productions At ng show na It So, Nakita naman po natin Kung ano mangyayari Kapag hindi maayos yung sa management Diba nakakagulo po At uh, walang respeto Doon po sa uh, ginawa ng, uh, ng TVJ for the last 44 years So hopefully po kapag when the time comes na kailangan nang ipasa sa next generation ng mga Soto at mga De Leon ito pong TVJ Productions ay magagawa po nila ng maayos yung kanilang uh, yung kanilang pagpapatakbo ng Eat Bulaga with respect doon po sa mga uh, ginawa ng TVJ at sa kanilang kagustuhan at vision for the show moving forward kapag sila po ay nagretiro na okay, so yung TVJ Productions po yon importante po pagdating sa hosting sinasabi ko din kanina Walang question na Jowa Pau ang susunod sa TVJ. Nakaset na po yan kahit nung panahon pa sa tape. Kaya nga nagulo, di ba, nung gustong tanggalin pa si Paulo, di ba? Pero Jowa Pau po yan, kita naman nung sa pagkapanalo nila, di ba? Tito Vic and Joey nasa harapan, nasa screen, Jowa Pau. Yan po yung simbolismong yan, ibig sabihin sa kanila po, ipapamana yung pong pag-host ng Eat Bulaga. Kaya po, uh, I'm, I'm sure na Jowa Pau po uh, is more than ready to take over in the future when the time comes. Pero matagal pa yon kasi mag-50 years pa tayo anniversary ng Eat Bulaga kasama ang Tito Vic and Joey. Di ba? Pero yung sa management side, Napaka-importante din po na ayusin uh, na sa ngayon pa lang. Siyempre, kung paano po in the future para yung pong kanilang mga anak din ay magiging maayos at smooth flowing yung pong takbo ng pag-handle dito sa production. Siguro in the future, magkakaroon na yan ng board, magkakaroon niya ng how decisions are made, kung anong direksyon ang, ang tatahaki ng Itbulaga. Ang maganda lang nga po ngayon ay hawak na ng Tito Vic and Joey yung pong pagpapatakbo nung kanilang uh, show na sila din, sila din naman nag-imbento at nagpasikat at nagpalaki. Okay, so I, I always use the example of FPJ production. Uh, nung nabubuhay pa si The King, si FPJ, um, he would take lesser na talent fee sa kanyang mga pelikula para po yung uh, ownership ng movie ay sa kanya. O. maliit nang ibayad mo sa akin pero after nang lumabas yung movie, ibibigay mo sa akin yung rights para ako ang may hawak. At ganoon na nga po, inisip po niya yan para po sa, sa, sa future kapag pinamana na niya yung FPJ Productions at ito po ay minana na nga ni Senator Grace po. And in the future, ito ay mamanahin nila Brian Paul Lamansares, yung anak ni Senator Grace. Diba? Pero ngayon po ay kumikita pa rin yung pong mga ginawa ni FPJ nung araw. 'Di ba yung FPJ ang probinsyano, FPJ Batang kayapo Yan po ay nakalink sa FPJ Studios, FPJ Production at uh, kumikita po yung pamilya ni FPJ dahil diyan, dahil sa mga smart business moves na ginawa niya nung siya ay nabubuhay pa. Dito sa TVJ, medyo late nila na-realize <laughs> Kasi for the longest time, maayos naman yung takbo ng tape Hindi nila naisip na si Toviera wala silang problema kaso yung kapartner ni Mr. To Toviera hindi nila naisip before na pwedeng gawin sa kanila yon o kaso nga, yun nga nangyari na at least uh, nangyari ngayon na kung kailan kaya kaya nilang ilaban pa at kaya nilang uh, protektahan pa yung Itbulaga at naiayos na sa TVJ Productions so, ibig sabihin nga po niyan In the future, itong second generation ang magtutuloy ng production company. Sila na ang may-ari ng uh, ng magmamay-ari ng show na itbulaga, Bulaga na ipapamana ng TVJ sa kanila. So, 'yan po. 'Yan lang po ang ang uh, kwento tungkol dito sa Pictures nato ng second generation. Kung bakit importante na maganda po yung kanilang relasyon at uh, Sempre kasama po 'yan yung pagpapalaki sa kanila. Maganda po talaga yung pagpapalaki sa mga magpipinsan na Soto and uh, sa, sa mga De Leon na din. So yun po, thank you very much guys. See you po sa next video po natin. Merry Christmas pa rin po sa inyo lahat, happy holidays. Yan, tomorrow magla tayo ulit 2:30. Merry Christmas mga Dabar